Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, Amen. pagpapala ng Panginoon ay sumainyo. At sumainyo rin. Magandang gabi po sa inyong lahat. Mga kapatid, sa ating pang-anim na simbang gabi, alay natin ang misang ito. Pagpapasalamat ng ating mga Eucharistic ministers for the distribution of extraordinary ministers for distribution of Holy Communion, mga Knights of the Blessed Sacrament, altar servers. Magpapasalamat ni Dori Puno Macalino, Robert at Tess Orbeta, Elvira Gonzalez Ramos, Eden Ram Gonzalez, Romarico at Joy Gonzalez, Michael and Emmy Gonzalez Malana, Meli Reyes, Bong at Beng Taruk, Bonifacio at Catalina Leoni, Mike and Edna Sanguyo, Merlin and Lisa David, Jason David, James Don and China David, Anthony and Donalis Pajardo, Lucky and Erica Cruz, Flor Eugenio, June at Cynthia Sagum, Rosalia Talaw, Emmanuel at Elsie Cruz, Jennifer Angeles, Lisa Padilla, Petronila Castro, 10 ng kanilang mga pamilya. Pagpapasalamat para sa special intentions ni Ira at Inigo Sagum, Ian at Loida Manango. Para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June and Gente Tangco, Karen Miranda Chan, Diane Tambeltran, Kike Nair Bautista, Marites de la Cruz, Solando de la Cruz, Christian Carmela Catrina Balido, Maricor Macarubo, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat, Dr. Carlo Tanta de America Medina, Remros Maglangkero, Oxet Kabigting Bondo. Special intentions, Sir Daisy Diaz, Dingding Navarro, Kabigting Sisters in Cypress, California. Special intentions ni Glo Paule, Sok Limson. Special intentions ni Vicky at Cindy Howard. Para sa kagalingan ni Flor Eugenio, Mang Norma Balatbat, Barry Garcia, Kevin at Ramon Padilla. Pagpapasalamat sa kapanganakan ni Dr. Eugene Nicdao. At para sa kaluwalhatian ng kaluluwa, Nina Rod, Belen, Ronaldo, Marilyn, Brihido, Among Larry, Maurino, at Anselmo. Mga kapatid, para tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pong pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa.